galing na nga ako ng ano kanina ng LTO na botas. May mga misunderstanding. So, ang at saka sa ibang lugar. Pero dito ang liwanag, maayos, at basta maayos sila mag-asikaso. Yan. At yung paliwanag talaga maintindihan mo kung ano yung mga kailangan mong dalhin pagkukuha ka ng mga documents. So, more power sa LTO na botas. Thank you po sa inyo. God bless. Thank you kay Sir George Lloyd. Thank you sa inyo. Thank you. Ayun. George Domingo ng Officer Deck sa table number 1. So, thank you po sa inyo. Thank you. Pagka meron kayong mga nakaligtaang papeles, makipag-usap lang po kayo ng maayos sa mga officers in charge. Yung maayos po. I-entertainin naman po nila kayo ng maayos. Huwag lang mataas boses yung kagad, gano'n. So, yayabang gano'n. So, God bless po sa inyo. Siya po yung nakausap ko, si Sir George. Ayan, so... Saan yung... Yan, siya po yun. Ayan. Salamat po sa kanya. Napakaliwanag po ng paliwanag niya. Thank you po. So, sir, thank you po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito sa Nabotas LTO, lumapit na po kay Sir George. At saka kay Sir Mark. Ang mabait po nila, promise. Medyo tumas boses ko kanina, naiyak ako. Ako pa yung pastor. So, sorry doon. So, God bless po, God bless.